Ang pag-extract ng square roots ay ang paggamit ng square root property para mag-solve ng isang quadratic equation. Ito ay isa sa mga methods na ginagamit para malaman ang posibleng values ng x o ang mga solutions or roots sa isang quadratic equation. Ano naman ang square root property? I-solve natin ang first problem para malaman ito. Ang given ay x squared minus 9 equals 0. Ang isang quadratic equation, kapag nakasulat sa standard form nito, ay ax squared plus bx plus c equals 0, kung saan ang a, b at c ay given na real numbers, at ang x ang variable na kailangang isolve. Sa ating given na x squared minus 9 equals 0, ang value ng middle term sa standard form na b ay equal sa 0, o hindi mo ito makikita sa equation. Ang mga quadratic equations na nakasulat kahalintulad nito ay ang mga halimbawa kung saan pwedeng gamitin ang technique na extracting the square roots. Para masolve ito, ang unang dapat gawin ay ihiwalay ang term na may square o i-isolate ito sa isang bahagi ng equation. Plus 9 sa parehas na sides, magkakaroon tayo ng x squared equals 9. At dito ay gagamitin natin ang square root property. Parehas na ipapaloob sa radical symbol na may index na 2 o sa square root ang dalawang values. Square root of x squared equals square root of 9. Sa ganitong paraan ay maglalaho ang square o ang tunay exponent sa x. Ang value na nilagyan ng square root sa kanang bahagi ay lalagyan ng notation na plus or minus, na nangangahulugang dalawang solutions ang napapaloob dito, isang positive at isang negative. Ang values ng x sa quadratic equation na ito ay positive 3 at negative 3. Paano naman kung ganito ang given? X squared plus 4 equals 0. Isolve pa rin natin sa parehas na paraan. Minus 4 sa parehas na sides para mahiwalay ang x squared. Para matanggal ang exponent na 2, ay ilagay natin sa square root ang parehas na terms. Magkakaroon tayo ng x equals square root of negative 4. Para sa iba, ay dito na nagtatapos ang ating pagsasolve at ang sagot dito ay no real solutions. Kung positive ang 4, ang sagot natin ay magiging positive 2 at negative 2. Positive 2 times positive 2 ay 4 at negative 2 times negative 2 ay 4 din. Ngunit walang number na pag tinimes mo ng dalawang beses sa sarili nitong value na ang sagot ay magiging negative 4. Para matanggal ang negative sign, maaari mong isulat ang square root of negative 1 times square root of positive 4. Pag minultiply mo ang square root of negative 1, square root of 4, ay makukuha mo ang square root of negative 4. Ang square root of negative 1 ay may katumbas na letter I, o tinatawag ng karamihan bilang imaginary number. May isang mathematician na ang pangalan ay Gauss na tinatawag itong lateral number, imbis na imaginary number. Ang roots o ang solutions ng equation ay plus or minus 2i. Maaari mo itong isulat na magkabaliktad, i2 ay parehas din naman ang value kung nais mong makita ang i sa unahan. Ang values na ito sa kasalukuyan ay kinoconsider bilang non-real numbers. X squared minus 7 equals 0. Ang 7 ay hindi perfect square kagaya ng 4 at 9 kanina. Isolve pa rin natin sa parehas na paraan. Ilipat ang 7 sa kabilang side. Square root property. At ito na agad ang mga values. Square root of 7 at negative square root of 7. Para kumpirmahin, i-substitute lamang ang bawat value sa x ng equation. Dapat ay maging totoo na equal ito sa 0. Tama ang positive square root of 7 Tama din ang isang ito. Ang zeros o solutions ng quadratic equation na ito ay positive at negative square root of 7. 4x squared minus 27 equals 0. Subukan mong i-pause ang video at magsagot sandali bago panoorin kung paano. Ihiwalay ang leading term. 4x squared equals 27. I-divide parehas sa 4.
para x squared lang ang matira. X squared equals 27 over 4. At dito i-apply ang square root property. Makakancel ang square sa x squared at sa kanan naman, positive negative square root of 27 over square root of 4. Ang ating denominator ay 2. Ang numerator ay hahatiin sa square root of 9 at square root of 3. Dahil ang 9 na factor ng 27 ay isang perfect square. At ang values ng x ay positive at negative 3 square root of 3 over 2. Number 5. The quantity of x plus 3 squared equals 36. Pag ganito ang given, ay i-apply agad ang square root property. Sa kaliwa, x plus 3 ang matitira dahil cancelled ang square. At sa kanan ay plus or minus square root of 36. So ito ay magiging plus or minus 6. I-isolate ang x na value minus 3 sa parehas na sides. Meron na tayong x equals negative 3 plus or minus 6. Ang isang x ay negative 3 plus 6, positive 3. At ang isa naman, negative 3 minus 6, x equals negative 9. Number 6. The quantity of 3x plus 3 squared equals 45. I-pause ang video at mag-solve saglit. Una, square root property. Sa kaliwa ay 3x plus 3, sa kanan ay plus or minus square root of 45. Ang square root of 45 ay mabe-break down sa square root of 9 times square root of 5 at magiging plus or minus 3 square root of 5. I-simplify ang equation. Minus 3 sa parehas na sides. At pagkatapos, divide naman sa 3 sa parehas na sides. At x na lang ang nasa kaliwa. Isinulat ko ulit ang equation at nilagay ang negative 3 o minus 3 sa unahan. X equals negative 3 plus or minus 3 square root of 5 all over 3. Ito ay para mas madaling makita na factorable ang numerator sa 3. X equals 3 times the quantity of negative 1 plus or minus square root of 5 all over 3. At ang 3 na inilabas ay maaaring i-cancel dahil sa denominator na 3. Ang values ng x ay negative 1 plus square root of 5 at negative 1 minus square root of 5. Number 7 at ang huling problem para sa video na ito. 8 times the quantity of 3x minus 1 squared minus 9 equals 0. Para ma-apply ang square root property, ay ilipat ang 9 sa kabila. Sunod, ay i-divide parehas sa 8. 3x minus 1 squared equals 9 over 8. Ngayon ay ang square root property naman. Sa kaliwa ay makakancel ang exponent na 2. Sa kanan ay plus or minus square root of 9 over square root of 8. Ang square root of 9 ay 3 at sa denominator ay square root of 4 times square root of 2. Ang square root of 4 ay 2. Dahil ang denominator ay may radical, i-rationalize muna natin ito. Multiply square root of 2 sa numerator at sa denominator, 3 square root of 2 sa numerator, at sa denominator ay square root of 2 times square root of 2 ay square root of 4 o positive 2. At times pa sa isa pang 2 ay 4. Para makancel ang negative 1 sa left side ay mag plus 1 tayo sa parehas na sides. 3x equals plus or minus 3 square root of 2 over 4 plus 1. Para ma-add ang positive 1 sa fraction, gawin itong fraction na may parehas na denominator sa ina-add dito. Ang denominator ay 4. So ito ay gawing 4 over 4.
4 over 4 ay equal sa 1. 3x equals 4 over 4 plus or minus 3 squared of 2 over 4. Ngayon ay pwede na itong ma-add at ma-subtract. Ang value sa right side ay 4 plus or minus 3 squared of 2 all over 4. Divide 3 sa parehas na sides para x na lang ang matira sa left side. Dahil fraction na ang nasa kanan, ay mag-multiply tayo ng 1/3. Parehas lang naman ito kung magdi-divide tayo sa 3. Cancel ang 3 sa kaliwang side. At sa kanan, ito na ang values ng ating x. Ang x ay equal sa 4 plus or minus 3 squared of 2 all over 12. Ang isang value ay may numerator na 4 plus 3 squared of 2. At ang isa naman ay may numerator na 4 minus 3 squared of 2. Maaari mong i-comment sa baba ang math topic na nais mong mapanood para sa susunod na video.